everyone! It's me, Girlie. Welcome to my channel. Today, ang gagawin natin ay ang isa sa paborito kong kakanin. Ito ay ang kalamay sa latik. So, ito ang ating mga ingredients. We will be using glutinous rice flour, coconut milk, white sugar, vanilla flavor, and gagamit din tayo ng water. Okay, so umpisahan na natin. Gagawin natin ang dough para sa ating kalamay. Sa ating mixing bowl, ilagay natin ang 2½ cups ng glutinous rice flour. And then, isunod natin ang 1/2 cup ng white sugar. We will add water, pero tansyahin natin ang paglalagay ng tubig. Hindi masyadong marami, hindi rin masyadong konti. Pero depende sa inyo. Kung gusto niyo ng medyo matigas ng konti yung kalamay, konti lang yung water. And then, pag gusto natin ng malambot, medyo dagdagan natin ang tubig na ihahalo natin. Ako kasi medyo gusto ko yung malambot yung kalamay ko. So, i-transfer na natin sa isang container ang ating dough o yung ating mixture. Pero wag natin kalimutang pahiran ng coconut oil yung ating container. Pwede rin naman nating sprayan ng oil spray ang container natin. And then, steam natin ito for 30 minutes or more. Okay, after 30 minutes, i-check natin yung ating dough using a toothpick. So, this time, nakita ko hindi pa ganong luto yung ating dough. So, let's steam it for another 10 minutes. After 10 minutes, check natin ulit using a toothpick. And then, this time, okay na ang ating dough. Wala nang sumasama sa toothpick. I-set aside na natin ito. So, gawin naman natin yung latik. Iluto natin ang latik o yung coconut curd sa isang cooking pan. And then, pag mapula na yung latik, pag luto na yung latik, i-turn off na natin ang heat, then i-set aside natin. So now, let's cook our syrup. Sa ating cooking pot, ilagay natin ang 120 ml of water. And then, add natin ang 1 cup of white sugar. So, haluin lang natin para ma-dissolve ang sugar. Isunod naman na natin ang 1 tablespoon of vanilla flavor. At ito ay ating pakuluin. Hayaan lang natin itong kumulo. Then, ilagay naman na natin ang ating ginawang latik kanina o yung ating coconut curd. At pagkatapos ay haluin natin ito. Let's wait for 10 minutes na nagsisimmer ang ating syrup. And then, turn off na natin yung heat. And then, set aside na natin.
Now we will cut our kalamay. So using a scissor na nilagyan natin ng coconut oil para maiwasan yung pagdikit dito ng kalamay at madali natin itong magupit. Directly ilalagay natin siya o gugupitin natin siya directly papunta sa syrup na ginawa natin kanina. Kung gaano kalaki yung kalamay na gusto natin, nasa atin yun. So kung gusto niyo ng mas malaki yung kalamay, lakihan nyo na lang yung paggupit o yung paghiwa dito sa ating kalamay. Yung iba naman kasi gusto mas maliit para pag sumubo sila, maliit lang yung nasusubo nilang kalamay. So guys, ito na, luto na ang ating kalamay. Ready na ito for serving para sa ating merienda. Ito na ang ating kalamay sa latik. Thank you for watching!